Ayan, so for today's video, mamaling kita karong hapon, no. So, medyo gabiin na. So, alas 6 na ni diri, medyo ngit-ngit na kay murag kaulan na ng person. And of course, nagyan na mo ni diri ni nanay ang kikiam, tapos chicken balls. Of course, mamalit mo ni nanay kay di na to rin palang pasun kay favorito ni nanay for today's video. Yes, for today's video, ang gi-order diri isa ka quick and of course, chicken balls. So, mura akong gi-order diri kay murag sanra mukaon ko na dili kay ko ganahan mukaon. For today's video, okay gana. Ato ang sauce diri is walay sili, which is katong plain lang, of course, suka. Tapos ginagdagan ako si nanay og sauce kay murag sabi na gamay-gamay ra daw punan-punan daw. And yes, for the mga onami. So here she is. So first bite ni Motherland. Sabi ko hinahinay kay init-init ra ba yung taon ni Inday. And yes, favorite ni nanay karon gawa pa sa natagbaw, no, kay wala man ni sa probinsya for today's video. And yes, for me, kaon ako isa ka squid balls kay mura pa akong gana ni tilaw ako. Actually wala jud ko gana mo kaon kay murag nabusog na umay ra po ko kay sige ko kaon diri ano. And fast forward na namin diri banda sa farmers. And of course, musa kami sa farmers kay mamang grocery pud may gamay karon before may mamalingki. So yes, medyo busy or dili kay busy karon kay murag aywan ko bakit di. Ay nako, ang gulo naman basta motawid namin diri sa pedestrian line papuntang farmers kay mana kami dito sa farmers sa manabok mi dito sa Super 8. And of course na namin sa flyover. So ang ato ang karsada diri update sa rest update. So atong EDSA diri, so ang kubaw ilalim medyo daghang ngagi, ang kubaw ibabaw wala ra, no. So fast forward mo tami dito sa Super 8 Siri kay mo dito may grocery nanay kay medyo barato ra baga may percentage ang presyo. And of course akong pamalit diri ang mga importante lang kinahanglanon sa mo ang balay, of course tuyo, suka, magic sarap, napalit po si cherry gamay, of course tinapa kanang corned beef, noodles, and of course downing, sabon kay mo gyud pinaka-importante sa balay, no. So dili na mamalit og dili importante kay mahal ang palituron karon medyo apike ang bulsa kunohay. And yes, of course ang kita man dig value fitting ni nanay kay tambal siyang dili kalibangon da. Hindi magdugay, yes, nakita na namang value fitting among gipangita. So nagbayad na mis counter and mo ulit na mi. So mo na imong napalit diri so padulong tayo sa market. Paliton karon is pang LAW-OYY yun na recipe. So nipalit ra ko drig talong, talbos sa kamote, alagbati, kamunggay o kanang saluyot. And then nipalit ko bugas diri ko may kanong bugas oy na hot dan jud mi. So fast forward na mo mi sa balay disay. So mo na akong pamalit diri sa tong sahog sa tuang LAW-OYY. Napalit ko sayuti diri kamunggay, of course okra, sayuti, alagbati. And yes, nipalit ko bulad na palutpot atong pampirituhon na lami po ni partner sa to ang LAW-OYY. And then nipalit ko uyabang, dagudagong uyabang batong pangsahog sa ato ang LAW-OYY para na ay extra flavor na very yummy. And dito magdugay magtag tubig diri so rice cooker ako nga gamit kada ko kay mura may available na mo diri mura feel na ko makasya naman kay gamay-gamay ra. And isang butang tag tubig asin, and then atong luno na to ang ahos, sibuyas ug luya nga lamas, and then kamatis optional na ni siya ug gusto ra gyud pud ninyo, di ba? And isa ko na siyang hulaton og mabukal, and then ato i-flex diri nga atong uyabang. So limpyo na ni ako nang ipang hugasan na, of course natago na itong mga gulay. So ready to luto-luto na itong kamunggay, alagbati, of course talong okra og sayuti and saluyot. So yes, magbutan itong magic sarap diri sa itong tubig while magkulo-kulo para papaano may lasa na. So depende ra na yung ibutang betchin ba or magic sarap. So mura po niya ako available diri So ato nang takluban medyo nabukal lang ang tubig. Ato nang ilulo na nga to ang talong, sayuti ug ang okra. So in fairness, lami gyud niya itong utan karon kay murag lami talaga sa tagog gulay duha niya kay napuno man niya to ang rice cooker atong ilipat ri sa tong calderin, no, para maayong pagkaluto. So while nabukal na to ang vegetable akong yun na to ang uyabang, tapos yun na akong alagbati, and of course ato ang saluyot, and then kamunggay. So ang ato na ni siyang ilunod tanan para mag-isahan nagbukal tapos maluto na dadayon, no. So since sa puno-puno atong calderin, of course ato sang iduot-duot para maigo jud. So isang bukal lang na pila man kinabuhi ni mga dahon-dahon oy baligdos ra. So isang bukal na atong hulaton og maluto na. So yes, pila ka minuto, siguro mga 3 to 5 minutes luto na po siya. So this is pansit, the final look sa water recipe. So ready to serve na in your table, guys. So di Bisaya di mo ni best recipe sa mga Bisayan LAW-OYY nga utan tapos partner ang bulan. So wapatan na human luto sa tag prito nga bulan nga tong palutpot, no. So itak ang kalahan, of course butang og oil ang hulaton og mainit. And yes, mga pila ka minuto mainit ani nga to ang kalahan, of course ay idugay-dugay iluro na nato to ang bulad. So ang atong bulad karon is palutpot. So palutpot ang tawag sa Bisaya. Ako kay wala sa tawag din sa Tagalog, basta mo niya ako I use my terms Bisayan kay Bisaya ko, okay? So kamo na mag-adjust sa all. And yes, mga pila ko na to ng balhin ng bulad kay pud paigaw ay kay makaon pa baka na tumapiya pa eg dili na. So yes, ang atong purpose sa bulad dito na butang sawsawang suka, sili og sibuyas para porting na miya gyud ang kaon ng person karong gabi. Kamo dron sa inyong sudan diha mo mura gyud ni. So for this video mga ona ta, happy tell me everyone and goodbye.